Uploading files through shared Google Drive link. Okay, first step, pangitaan ninyo ang link sa Google Drive. Then click the link. Ipindutin niyo itong 3 dots sa babaw, then you open the drive or open in Drive or open in Chrome, then you select an account kung unsa inyong gamiton sa pag-open sa G Drive. Then if ma-open na, so mo sulod na sa diha. Ang sunod buhaton is i-refresh ninyo. Just like that. Then close na ninyo ang Google Drive. Pinduton ninyo na ang close. Then balik ta sa adto ta sa files. Pangitaon ninyo ang files nga or file nga inyo ang i-send. Example, mag-send ko og picture, image. Okay, select tag image, isa lang kabuok. So ipindito nyo ng share button kana. Then you look for the application Google Drive. Application, kung wala, pangitaan niyo sa more. So makita nyo diha ang Google Drive nga app kanang nakabutang drive. So i-click niyo na. So bali maon to ang inyong buhaton dito niyo sa i-send sa Google Drive na mismo. So edit niyo diha, ibutang niyo inyong name. Then sa location, kung automatic na ninyo nga makuan kay since ka na-open naman ninyo, kanang sa location diha na nakabutang Q4 ICT 10B task outputs. So muna siyang folder. So kung wala siya naka-automatic, you look for the folder sa sample like that. So kung dili siya mao ang folder, ibalik sa i-back, dito na yung back sa babaw. Then you look for the folder nga na entitled Q4 or pakitaon nyo sa share with me. Kung wala sa share with me, dito sa my drive ninyo pangitaon. Then you look for the folder Q4 task nasa to Q4 or Q4 ICT10B task / outputs. Then you select. So pag select niyo na, then press save. So kana kung final na inyong output, mao na inyong i-save, then mag-upload na siya. So kana lang kadali. Bye bye.